siyak ni Edna Damig. Meron po kaming anak na may karamdaman na matagal na rin po na inaalagaan namin. Damo apo ke impa din dumawat kami ng tulong dito sa munisipyo. Nantid naman sila ti para gamot na ito'y anak ko. Napang kami jay bagyo, impaagas mi apo. Bali, mamitlong nga impaagas mi jay bagyo. Kaputa umimimbag mit apo. No, awang mi ti suporta mi apo ti agas na isarding dayta nga pinag-aagas na. Di kuha manin apo, ay amila manin nga mapaimbag suna. Napang kami manin apo tuy Manila. Dumawat kami manin apo ti tulong tuy ayami, probinsya ami nga Ilocos. Nay, pwede ba natin siyang kausapin? Ano pong bang pangalan niya? Warren apo. Warren. Sige po, pwede po ba natin siya? Pwede po. Hello, pareng Warren. Musta? Musta ka na? Ba't ka na nakatali? Ba't nakatali yung mga kamay mo tsaka pa mo? Dito mo lang ba ako nakilala, Brad? Hindi, si nanay kasi tinutulungan namin. Tutulungan natin, pati ikaw tutulungan ka namin. So, bakit ka nakatali? Ba't nakatali Wala mo akong kami? kasalanan. Wala. Wala. Hindi ka ba nahihirapan dyan sa nakatali ka? Mahirap lang mag-isip. Si nanay, Ano nag-iisip mo ngayon, pare? Yo, Brad, gusto mo ba ganito? Para ako na magganyan. Ako magganyan, para ano na, relax na, wala naman tayo ano eh. Punta kami sa inyo. dahil saan ka nag-aaral sa high school? Oh, high school. High school. Uy, birthday ni tatay mo ng November 16? Sinulat? Ikaw yung nagsulat niya? Ikaw yung nagsulat? Siyempre, ako nandito eh. Ay, naalala pa yung birthday ng tatay mo. Pangalan mo muna pa. Ano mo pangalan Ako mo? si Mark, ako si Mark. Sige, Mark. Naalala pa yung birthday ng tatay mo. Bali, nung birthday ng tatay mo, sinulat mo yan. Sige. Kumain ka na? Kumain na ako. Ikaw, kumain ka na? Pinakain mo na siya na? Kumain ako pero hindi ako nangulam. Hindi ka nag-uulam? Ano lang yung nakain mo? Kanin. Kanin lang. May isda rin ako pero hindi ako nag-uulam ng bigay sa ano eh. Bali, si nanay lang nagbibigay. Saan probinsya mo? Sa ano ako, sa Bohol, yung probinsya namin. Oo. May maraming tarsir. Diba? Alam mo yun, diba? O, paano, Warren? Paalam na ako, ha? Kita na lang tayo susunod. Mag-blend ka naman. Paalam lang tayo ngayon, no? Sige, Warren, ha? Ingat! Sana po meron pong makatulong kada kami apo. Mapaimbang na ito yung anak mi. Nabayagmit na po na nagsaksakit na kasta. Sa mga taong ganyan, nakikita nila na parang wala ng pag-asa. Okay? Ngayon, yun ang malaking pagkakamali nila. Kasi lahat ng taong ganyan ay may pag-asa parang gumaling. Okay? Pwede pa silang gumaling, pwede pa silang bumalik sa dati nilang pag-iisip. Kaya lang, dapat maging supportive yung kanilang family.
sana sa ating government magkakaroon din sila ng project ng para sa mga pasyenteng tulad nila. Kasi meron naman tayong gamot na hindi naman ganong kamahal na pwede pa sila mag-improve. Kaya lang natatakot sila kung paano nila dadalhin yung pasyente sa mga doktor or sa isang psychiatrist. Dito sa kubong to, nakausap ko si Warren. Nakausap ko siya kanina. Sabi niya, okay naman yung pag-uusap namin. Yung pangalan nga niya, sinabi niya pa. Yung pangalan ko, madali niya nga natandaan eh. Kahit yung mga kasama ko, alam niya yung mga pangalan kagad. Hindi ko lubos maisip, paano kaya kung ako yung nakagapos dito ng 6 na taon. Makakayanan ko kaya yun. Basta't kapiling namin na mahal natin, Brad. Oo, yun lang. Importante yun.